Mga S-Friend, welcome sa isa na naman pong episode ng ating sementeryo serye at sa puntong ito, si Rico Loco po ay mag-e-explore dito po sa lumang sementeryo o unang sementeryo sa bayan po ng San Fabian dito po sa Pangasinan. Ayan, in fact ito po ay isa sa mga na-recommend sa atin nung isa sa ating mga follower din sa Facebook, ang Urbex PH Placado TV. At dito pa nga lang talaga makikita na natin yung mga mayayabong na masabing matandang puno ng akasya to kung hindi ako nagkakamali. Ayan, dito naman tayo sa bahaging ito mga S-Friend. Itong malaking krus na ito dito sa kanyang paanan. Ayan, dito na mostly nagtitirik ng kandila, lalong-lalo na yung mga kamag-anakan ng mga yumaong dito nilibing pero hindi na matagpuan yung kani-kanilang mga himlayan. So halos lahat naman yata ng mga sementeryo Katoliko or kahit hindi, alam mo yung municipal cemetery, alam ko may mga ganito na rin sila eh. Tapos very interesting yung nandirito sa bahaging ito dahil para mga bato-bato yung dinisenyo nila dito, yung tiles niya. Yun nga lang mga S-Friend, halata mo talaga dito na crowded. Tapos yun nga, may mga maliliit na lang na ginawang musileo. Tapos meron din talagang mga hindi natin maiwasan talaga makakita ng mga ganito. Ito yung mga laging nandun sa mga ibabaw na mga libingan to eh. Dito tayo sa gawing likuran mga S-Friend. Ayan, medyo umaasa kami dito na may makikita pa tayo dito na mga, alam mo yun, parte nung lumang perimeter fence. Pero, ayan, nagtatayugan na yung mga apartment type dito sa likod. Na harangan na yung dapat sanang, alam mo yun, gusto natin ma-document. Oh, yun lang. Ayun, wala na eh. Oh. Kung papansinin ninyo yung POV nito sa taas as Google Maps imaging mga S-Friend, talagang ano to eh, tag dito, square din, kwadrado yung kanyang hugis, which is yun talaga yung karaniwan sa mga itsura talaga ng mga lumang sementeryo dati. So ayan, makikita nyo dun, ayun yung bahagi na bricks oh. Tulad nga ng lagi ko sinasabi sa inyo mga S-Friend, ito yung mga pinaka talagang challenging na part kapag pagtatagpi-tagpiin natin yung mga clues kumbaga or yung mga hinahanap natin ng mga patunay na siya talagang tutukoy sa pagiging luma nitong fini-feature natin na mga katulad nito, sementeryo, simbahan, mga katulad yan. Well, in fact, kapag Spanish era structure kasi siya, halos iisa lang talaga yung gamit nila eh. Sa mga 19th century structure, sabi nga nung isa sa mga nabasa ko, most likely talaga mga ladrillo, mga mud bricks, adobe, na kung saan yung adhesive nila mortar, lime mortar, parang ganun eh, apog na may white, egg white, parang ganun. So kahit sabihin mo na hindi pa talaga, wala pang touch na mga pagiging moderno yung mga panahong iyon, ang kagandahan niyan mga S-Friend, ang tibay ng mga structure nila kumpara sa, hindi naman sa pangbabatikos, pero kumpara sa mga modernong mga struktura ngayon na isang lindol lang igibana. Pero hindi katulad nung mga, alam mo yun, yung mga strukturang ginawa sa panahon ng mga Espanyol o Kastila. Ito, marahil ito yung isa sa mga pinakalumang puntod dito mga S-Friend. Kasi ayan oh, may mga disenyo siya, very intricate. Tapos ito siguro yung cruise. Kaya lang hindi na natin makikita. Hindi na rin natin ma-identify. Pero sa itsura niya, malamang ganito yung mga itsura ng mga dating nakahilera dito. Kasi kung nyo mapapansin, ito na perimeter fence na yan. Tapos ayan na, nagsibagsakan na. Yung pagkakayari nung kanyang
puntod. Ang ganda. Madalas kesa sa hindi kasi mga S-friend, ang sinasabi nila is that yung mga disenyo ng mga puntod ng mga sinauna, yung mga katulad nito, nagre-reflect ito sa belief or sa kung ano yung request, huling request nung namatay, or dahil talagang sadyang pinag-uukulan talaga ng pansin yung mga ganito dati. Hindi katulad sa atin ngayon, yan yung mga apartment type, mga alam mo yon, mga rectangular. Sa kanila talaga ang daming disenyo pa nun. Nga lang yan na. Wasak-wasak na. Tapos, kung babalikan ko lang din yung naaalala ko doon sa script na atin pong ginawa para sa Visita Iglesia segment, na kung saan, yun nga yung kinatatampukan po ng lumang simbahan dito po sa San Fabian. Naaalala ko ang isang Padre Domingo de la Peña, kung hindi ako nagkakamali. And sometime in 1830, nang siya po ay maupo bilang kura paroko ng parokya, siya yung key person sa pag-build nito pong sementeryong ito dito po sa Barangay Kayanga. At yung structure ng simbahan, lalong-lalo na yung perimeter fence din ng simbahan, halos pareho dito po sa ginawa niya dito sa sementeryong ito, na yun yung mas makikita natin sa gawing harapan. Ayan, tulad nung sinabi natin kanina, hindi na natin talaga makikita yung original na cemetery chapel, pero magagayon man, na-reconstruct nila. At sabi nila tuwing undas, may mass dito ginaganap. And sa katunayan din daw mga S-friend, ginagamit pa naman daw ito, lalo na sa mga, alam mo yun, kapag may mga blessing din na mga ihihimlay dito. Ayan, halos, ayan, paglabas mo lang, katapat siya nito nung patirikan ng kandila. Tapos may meaning. Posa. May posa. Matagal ka na dito? Ha? May multo? May multo? Hoy. Wala, sinasaniban na. Tara na. Yalalala, yan na. Ayan, ito yung part ng cemetery entrance mga S-friend. Kaya lang, wala na. Hindi na natin makikita yung original niyang forma talaga. Tapos dito, ito may mga buo pang ladrillo, no? Dito rin. Tapos yung natitirang bahagi nung fence yata ng simbahan dati, kung makikita natin talaga, at ipapakita ko sa inyo sa pamamagitan ng Google Mapping, ganito na yung natira dun eh. Bale, ano na siya sa lupa, kasing level na siya ng lupa. Pero dito may mga matataas pa ring bahagi. Yan, sulitin na natin kasi baka alam mo yun, kailan na naman tayo makabalik. Clueless lang ako mga S-friend kung ano ba talaga yung pinaka-itsura nito originally. Kung bakit meron siyang fence dito, meron din sa labas, sa kabuuan, yung area. Tas parang hanggang dito eh, oh. Ano kaya to? Ano kaya to dati?
Laka. Ayan. Kung sakali may mga old photos kayo nito mga S-Friend na, welcome po. Opo. Para makita din natin kung anong itsura nito dati. Kung may entrada pa ba talaga na parang paarko dito dati. Before maging ganito. Tapos dito mababakas mo kung gaano siya kataas dati. Yan, sinementohan na. Yan, para mas makita mo. Ayan, dito tayo sa labas mga S-Friend. Ito yung sinasabi ko na kakikitaan pa talaga natin ng mga original na materials dun sa perimeter fence. Kaya lang, ito. Sayang. Yan, dito sa part na to, nilagyan na nila ng hagdan patungo dyan. Pero tulad nung sabi ko nga, ayan, dito mo mababakas na kung gaano kakapal, diba? Tapos diretso yan dito. Ayan, dito tayo sa gawing left wing. At dito mga S-Friend, may makikita pa tayo mga bakas. Kung tutuusin, ito katulad niyan, kumpleto pa, buo pa oh. Dito nakarakar na siya. Kaya imagine na lang natin mga S-Friend, palagay ko noon talagang mataas pa itong bakurang ito. Kasing taas ng mga original photos ng, alam mo yon, sa Binmaley Cemetery noon. Mga kinunan pa ng mga 1940s, lagpas tao talaga. Pero dahil syempre natatambakan na sa pagdaan ng panahon, ayan, naging unano na. Pagdating dito, totally ano na siya, wasak na siya. Yan, dito tayo sa may right wing niya mga S-Friend. May kita mo pa rin talaga yung mga bandang ito, mga intact pa rin talaga siya. Although nabawasan na yung original niyang height. Makatapak ka ng bomba. May landmark. Tulad nga ng aking nabanggit kanina, kung titingnan mo yung top view nito mga S-Friend, talagang square itong Kayanga Cemetery na kung tawagin nila. Kasi kung titingnan lang natin ang Google Maps mga S-Friend, parang ang nilalagay nila dito is Kayanga Cemetery na siya. Hindi ito yung nilalagay na nilelabel nila as the Catholic Cemetery, kasi meron na atang bagong lote for the Catholic Cemetery na halos katabi lang siya nung church ng mga Crusaders, kung daw nagkakamali, CDCC, parang ganun yung pangalan sa Google Maps. And then katabi din niya, few meters away,
yung municipal cemetery. At base nga din doon sa mga nakita natin, tama, naririto pa, may mangilan-ngilan na lamang talaga na buo na perimeter fence na yari pa po sa mga mud bricks o yung mga ladrillo na kung tawagin. Tapos, tama din yung sinabi ng ating follower kung pagbabasihan natin kasi doon sa mga nakita natin na mga bits of clues na talagang tutukoy or magkikwento sa atin ng katandaan itong sementeryong ito. Yun nga, yung mga perimeter fence, although hindi na natin talaga nakita na buo yung cemetery entrance, ganun din yung cemetery chapel, na sabi nga din ng mga nakausap natin dito, wala na daw talaga yung cemetery chapel pero hindi din nila masabi sa atin kung ano naging dahilan kung bakit nawasak. So ipagpalagay na lang natin na katulad din ng ibang mga nahanap natin, yung ibang mga na-explore natin mga S-friend, dahil syempre earthquake or yung gawa na rin syempre ng kalumaan na alam mo yon humina, na natumba na lang ng kusa hanggang sa tuluyang hindi na po siya muling ginawa or na-reconstruct. So, ito yung very challenging talaga sa exploration natin na ito mga S-friend. Lalong-lalo pat ngayon, hindi na natin kakikitaan talaga halos ng mga puntod na talagang yung mga lapida nakasulat din sa Kastila. So, katulad na lang ng ibang mga furniture natin. So, dito na natin tatapusin itong ating exploration mga S-friend. Kami po ay nagpapasalamat syempre sa lahat ng mga nagre-recommend o kaya syempre yung mga iba pang mga S-friend natin na talagang masugid na nanonood o sumusubaybay nitong ating cementerio series. At sa kada episode natin, parang syempre dinadala na rin namin kayo sa mga sementeryo na masasabi natin na kakikitaan pa naman talaga natin ng pagiging century old. Yun nga lang, sa paglipas ng panahon talagang hindi na pinapansin, dinadaan-daanan na lamang at kumbaga parang tila nababaliwala na yung kanyang halaga. Nakakalungkot, wala tayong masyado talagang nakita pa dito. Hindi na preserve kung tutuusin yung iba pang mga bahagi, pero magkagayon man, inaanyayahan na lang namin kayo mga S-friend na syempre tutukan ng channel na ito, Urbex PH Placado TV, sapagkat feature din po natin dito yung lumang simbahan sa Visita Iglesia segment natin, at ito nga syempre para sa ating sementeryo serye. At sana din kung meron kayong maisasuggest na mga lumang sementeryo na kakikitaan pa ng mga hinahanap talaga natin ng mga clues, hinahanap natin talaga ng mga mga bahagi nitong mga century-old structures na ito na may tuturing natin na heritage of death. Huwag kayong magdalawang isip na mag-share, mag-comment, at i-PM kami sa aming Facebook page para sooner or later, syempre, mabisita natin o ma-explore din natin mga S-friend niyang mga yan. At nang sa ganun, ay may-feature natin, wag naman sana, pero may feature natin bago pa man mawala or tuluyan ng mabura sa balat ng lupa. Sumuli, itong ating pinuntahan ngayon ay ang pinakauna at ang lumang Romano Katoliko Sementeryo. Dito po yan sa Barangay Kayanga sa San Fabian, Pangasinan. Ako pong muli si Rico Loco. Hanggang sa susunod po natin na Sementeryo Serie episode, tumutok ka lamang dito sa Urbex PH Placado TV YouTube channel.